Hello mga katigom, it's me Brix and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. 우리가 만든 love scenario 이제 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 So ayan guys, for today's video is mag-grocery haul tayo. So ayan, grocery haul. So siguro matagal-tagal na since hindi ako nakapag-haul. So ayan, ito lang yung muling pag-haul ko. So by the way guys, sorry kung meron kayong mga naririnig ng mga ingay, merong nagkakanta, merong mga dumadaan kasi kita nyo naman nasa labas ako and malapit lang dito yung kalsada and sobrang ingay, meron pang nagsiagong kasi may nagkakantahan dito sa sa tawid ng kalsada. So I just bought dalawang eco bag. So ayan, yan. So i-haul na natin siya. So by the way guys, disclaimer again, hindi ako nagmamayabang or basta i-haul ko lang kung ano yung mga napamili ko and wag kayong mangbash na lang kayo kung pera ko ang ginamit nyo, ganon. So it's mine, so it's my it's my business. It's none of your business. So ayun, without further ado, let's get to the haul. So ayan guys, dito tayo mauna dito. Ayan. Sa isang eco bag tayo. So tanggalin lang natin yung pagkakahigot niya. So dito tayo sa siya ito. First is meron siyang anong tawag dito? Bulsita kasi dito eh. And nasira na siya Pero ang laman lang niya is mga sabon. So ayan, hindi po ito sponsored pero baka naman Pride. So meron tayong Everclean, parang perla, tapos Pride na white and blue. So ayan, yan yung laman. And ang next natin is ayan, I just bought kape. Hindi ito sponsored pero ayan, kape. Nescafe stick siya guys. Tapos may nakalagay na bangon. So I guess dalawa yung binili ko. Ayan, dalawa. And ito, next is ito, bago ko ito nakita nung pumunta ako sa grocery sa may Gaisano Mall. So ayan, Tora Cafe. Ano siya buy 10 get 10 free. O diba? 20 na siya pero ang bayaran mo lang is 10 sachet ng kape na ito. So ayan. And I guess masarap naman ito dahil promising naman yung packaging niya. So ayan, o diba? Sino bang hindi maano dito sa buy 10 get 10 free? So ayan, diba? And ang next natin is ayan, pumili ako ng biscuit Hansel. Ay, may langaw. So ayan, Hansel tayo guys. Merong Hansel. May dumaan. And we have birch tree. Ayan, 7 pieces and 1 free ulit. So diba, ang daming pa free ngayon sa grocery. So ayan. And dalawa yung binili ko. Ito pang isang pack. So bali 16 na ito. And bumili ako ng butter coconut. So shout out sa mga may gusto ng butter coconut. So ayan, butter coconut. And ayan, dalawang pack yon butter coconut. Ayan, butter coconut. And bumili ako ng ayan, charan! Choco Mani, my favorite. So ayan, alam nyo pag nagda-diet kayo, okay ang chocolate na kainin pang snack. So ayan, para mas ma-energize or meron kayong energy guys, kasi pag nagda-diet kayo talagang basta minsan pagod ka pero para ma-energize. So ayan, chocolate 4, tapos ito parang cube yun lang. So wala nang laman ang ating first eco bag. So ayan, wala na siyang laman pero ewan ko ano nang nangyari dito sa aking baba. And dito na tayo sa pangalawa. So story time. Actually ito talaga yung eco bag, mabigat na siya guys. So hindi na niya kinaya, naputol na dyan.
So, going back. So, buksan na natin isa-isa. So, first is bumili ako nito, yung pang popcorn. So, ayan. Hindi ko alam kung magkano ito, pero ayan. Meron tayong pang popcorn. So, ayan, pang popcorn. And the next one is, ayan, ito. So, ayan guys. Kung merong Nescafe steak, so kailangan natin ng creamer. So, Coffee Mate. So, hindi ito sponsored ha, pero baka naman Nestle. So, ayan. Dalawang pack din to guys. And the next one is, meron pa palang kasama guys. Yung ano kanina, Chocomani, 'di ba? Isa lang yung Chocomani kanina guys. And wait lang, maghanap tayo dito, tara. So, ang next na ito. So, I just bought this one, Chucky. So, ayan, Chucky. Hindi ko alam makikita nyo, pero ayan, Chucky, 6 pieces. So, ayan. Shout out sa mga katulad kong gusto ang Chucky. So, ayan. Kinalakyan ko na to since grade 1. So, parang mga 15 years na ata. I love Chucky. So, buy 5, get 1 free ulit. So, meron mga pa-free ngayon sa grocery. So, ayan. And, ito. Bumili ako ng toyo. Para meron din kaming toyo guys. Oy, kasi para hindi na magbili-bili sa tindahan ba. So, ayan, natin toyo. So, 6 ito. So, tag 5 pesos sa mga 30. So, di ba? 30 siya guys. And, ayun. Meron. 6 pala yung nabili ko. 6. So, last but not the least, ito na lang, Ito ang nakakabigat dito. Bakit naputol ang eco bag na binili ko? Kasi ang last item na binili ko is, oh my gosh, wait lang, hindi ako maano kasi kinikilig ako na masaya kasi it is because yung nabili ko is ito, Pepsi na, ayan, Blackpink, diba? So, naka-sale ito guys, nakita ko sa grocery and madaming stock. Ewan ko, siguro wala masyadong blink na mga supporter dito sa amin sa Iligan City. So, ayan, napabili ako ng ganito. So, ewan ko, madami pa talaga yun. So, dalawa yun. Kinompleto ko talaga ang lahat ng members. So, we have Blackpink, Rose, Jisoo, and ayan, ito si Jennie. Ayan, Jennie. And di ko alam Jennie and Lisa. Taran! So, ayan, di ba guys? I'm so happy. Wala yung mic ko. Sorry. So, ayan, di ba? So, akala nyo mahal ito. So, ito yung the best purchase ko this year. Kasi, Blackpink, for only 28 pesos. So, sale na ito guys. 28.50. Actually, yung price nito nasa mga 30 plus or 40 plus. Pero, tiningnan ko 28 plus. So, ayan. Yun lang ang ating last purchase. So, ilagay ko lang. Wala na siyang laman, So, ayan. So, yun, Blackpink. Yes, Blackpink. Oh my gosh. So, iinumin ko naman itong laman na ito, pero hindi ko itatapon yung bottles kasi ilalagay kong collection. So, actually, meron ding color blue nito na Pepsi. Yung color blue talaga. Ito black kasi parang shala-shala to me. So, ayan. So, ayun lang guys. So, ayun lang ang ating haul. Sobrang dali lang, 'di ba? So, ayun lang. Thank you so much. And dun lang nagtatapos ang ating haul. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. And i-follow nyo na rin po ako sa aking mga social media accounts down in the description box. And guys, please help me reach 6,000 subscribers and i-reach ang 4,000 watch hour. Currently, I have 2,600 watch hours. So, sana maibalik ko yung watch hours ko para meron na tayong ads and kumita and ma-share ko din yon. So, ayun lang ang aking wish for this 2021. Maibalik yung watch hours ko and ads. Thank you so much guys. So, sana supportahan nyo ako kahit isa lang manood or one viewer lang.
Thank you so much. And doon lang ating video. Hope to see you in my next video. Bye! This is Brix Tiguman. Annyeong!